Ayan ma'am, anong pakiramdam ma'am na graduate na, mag-graduate na ngayong araw ang inyong mga anak? Ano sa pakiramdam? Masaya. Ayan. Masaya. Masaya kami. Guys, sila yung mga parents ng mga mag-graduate ngayong araw na to guys. Saan pa po kayo ma'am dito ma'am sa Naga? Bagong bayan natin po. Bagong Bayan Norte, Naga City. Ikaw ma'am? Parehas man. Ano yan ma'am? Pangilan nyo ng ano? Pangilan nyo na yan na mag-graduate? Pang-5. Marami pala ito guys. Si ma'am, anak na pinagtatapos. Ayan. Ayan guys, nakuha lang guys ni ma'am na patawa-tawa lang sa mga obligasyon sa mga anak ko na malaya niya nakapag-graduate na naman siya ngayon guys dito sa Camarines Sur National High School. Asan yung asawa mo ma'am? Ba't di mo sinama? Nagtatrabaho siya. Guys, nagluluto daw ng ng handa mamaya. Wala ka nang handa. Ayan guys, tuwang-tuwa lang ako guys dahil nakikita ko yung mga nanay, yung mga mami. Tuwang-tuwa sila ngayon guys dahil narinig na nila guys yung tugtog pagpaso sa graduation ng kanilang mga anak ngayon guys. Maraming salamat ma'am. Kasi kita bibig.